Ngayon, magandang hapon po sa bawat isa. So, muli po mag-aaral po tayo sa salita ng Diyos. So, sige po, bago po tayo mag-start, hingin muna natin ang guidance ng Holy Spirit. Pray po tayo. Panginoon, lumalapit kami at nagpapasalamat. Holy Spirit, samahan mo kami sa aming mapag-aaralan, sa aming mapapakinggan, Panginoon God. Guide mo kami, lead mo kami, O God. Ikaw nga po ang siyang mga parangalan, Panginoon God, sa mga mensahe mong may paparating sa amin. Salamat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. So magandang hapong muli sa bawat isa. So nandito po muli tayo mag-aaral at napaganda po ng mga pinag-aaralan po natin, ano, mga nakaraang topic natin. Hindi ko na po ma-isa-isa, pero isa po dito na ano yun, na kapag na kaligtaan po natin ang pag-aaral ng Diyos, so malaking epekto po sa atin. So maaring nakakapag-fellowship po tayo, nakakapag-attend ng church, maitan, nakakapag-pray ka, pero kapag wala po tayong pag-aaral sa salita ng Diyos, so magiging mahina po yung pundasyon natin. Once na nagka-problema tayo, so ano po yung pwede nating pangawakan? So malaga po talaga ay nag-aaral po tayo ng salita ng Diyos. At bago dumating yung problema, bago dumating yung mga testing po sa atin, kung ano man yung pwede nating pagdaanan, naka-ready po tayo. At alam po natin na ang salita ng Diyos ay mabisa. So naka po natin. So this time, maganda po mapag-aralan din po natin ang patungkol naman po sa prayer. What if, nasabihin po natin kanina na once na nakaligtaan mo yung pag-aaral, isinintabi po natin. So ano po, magiging mahina po yung pundasyon po natin kapag tayo dumaan sa problema. This time, sabi nga, what if nabaliwala naman po natin ang prayer? Ano naman po yung pwede nating kahinatnan? At isa po dito, isa sa mga nagiging problema, bakit ba may mga time pag minsan tatama rin ka mag-pray o nawawalan ka na ng gana mag-pray. So kapag hindi na po tayo nakapag-pray, maraming pwedeng gawin ang kaaway pag wala ka ng prayer. So maraming pwedeng gawin. So isa pa dito, imposible na maranasan natin ang kakaibang pagkilos ng Diyos pag wala ka ng prayer. Kaya pag minsan, pag normal lang, wala kang masyadong binibigay na, hindi ka masyadong nag-expect kapag nagpe-pray ka, or hindi ka na nakakapag-pray. Sabihin natin, hindi ka na consistent na nakakapag-pray, imposibleng ano, maranasan po natin yung mga kakaibang pagkilos po ng su Diyos. Amen po. So, kailangan laging may charge ka, lagi kang may prayer. So, sa paghayo, nire-record po tayo na kailangan may prayer ka. Sa lahat ng gagawin po natin bago ka magturo, so hindi pwedeng walang backup ng Holy Spirit. So napakalaga po ng prayer. At sa po dito, may mga time talaga na pagminsan na kakaligtaan talaga ng bawat isa o sa atin patungkol sa prayer. At isang dahilan kung bakit may mga time na ayaw na natin magpray o ayaw na magpray ng isang tao, eh siguro isa lang po nakikita ko po dito kadahilanan, dahil po sa kasalanan. Naalala nyo po yung kwento po ni Adam and Eve. Nalala ko po kung bakit, nalala niyo po kung bakit po sila nagtatago. Dumating yung time na pinagtataguan na nila si Yahweh. Eh kung malalaman po natin kwento sa Genesis 3, sabi po doon, eh meron silang nagawang kasalanan. Meron silang nagawang paglabag sa pinapagawa ng Diyos. So na po natin, eh may mga time talaga pag minsan mahiya kang makipag-fellowship o mahiya ka nang umatin ng prayer. Isang dahilan po, dahil may kasalanan. May kasalanan ng nagawa, o mayroon po tayong meron kang bagay na alam mo na hindi ka lugod-lugod sa Diyos. Yun, sabi nyo dito, pag wala ka ng takot sa Panginoon, magtatago ka na. Mahiya ka, naiilang ka na magpakita sa Diyos. Yan. Paano po natin ito, makikita po natin saka napakalaga po ito eh. Isa po dito, kapag nagkaroon ka na ng wala ka ng prayer, sabi niya po dito, pwede kang magkaroon ng isang klase ng sakit o disease. Prayerlessness is a disease. So pong binabanggit po dito. Yan. Disease, hindi normal. Ibig sabihin, may komplikasyon sa spiritual. So marami nang pwedeng mangyari. Kagaya po natin, kapag meron kang problema sa isang katawan, so kailangan mo magpakonsulta sa doktor. Isa po dito, eh syempre, kapag alam po natin na ang isang Kristiyano, kapag wala ng prayer, ayan na. Magsisimula nang magkaroon ng problema, magkakaroon ng komplikasyon. Usually, spiritually. So, marami po yun. Emotionally, so, sa family mo. So, malaking epekto po kapag wala na po tayong prayer. So, malaga po dito, eh, kailangan talaga nagpipray po natin. So, isang dahilan kung bakit po nangyari ito, kasi hindi maayos ang prayer life mo, prayer life ng bawat isa.
So dito po, buksan po natin dito sa Job chapter 15 verse 4. Sabi niya po dito, pero ang sinasabi mo ay magtutulak sa tao upang mawalan ng paggalang sa Diyos at magiging hadlang sa paglilingkod sa Kanya. Ito, pag ang kasalanan ay pumasok sa puso ng isang tao, nawawala na ang takot sa Diyos. Kaya nakakagawa ng kasalanan kasi di ka natakot. Nahihiya ka nang lumapit sa Kanya. Nandun na yung pangamba. Kaya pag minsan kapag alam mo may nagawa ka sa leader mo, sa pastor mo, nahihiya ka kang mag-bless. Ngayon po natin. So ganun din po sa Diyos. May mga time talaga pag minsan ng tao na wala na siyang takot. Bakit? Sanay na siyang gumawa ng kasalanan. So nandun na po yung nahihiya ka na, nandun na po yung mahihiya ka talagang lumapit sa Panginoon. So ito, kapag wala ka sa prayer, puputaktihin ka talaga ng kaaway. Sa po dito, sabi niya po dito, prayer can do anything, God can do anything, then prayer is omnipotent. Ibig sabihin, once na nagpipray ka, alam po natin na maraming magagawa ang prayer at mas maraming pwedeng gawin ng Diyos, especially kapag nagpipray ka. At dito, malalaman mo lahat dahil sa prayer. So napaka-powerful po ang prayer. Napakalaga po na tayo po ay nagpipray. Kasi dito, malalaman po natin, makikita po natin yung kagustuhan ng Diyos, yung ayaw ng Diyos, makikita po natin, i-reveal ng Diyos yung pagkilos ng kaaway. So, kailangan po talaga natin mag-pray. So, naku po natin, napakalaga po ng prayer po natin. Kagaya po dito, buksan po natin sa Isaiah chapter 40 verse 31, nalala po natin po ito. Sa, yan, basahin ko po. Isaiah chapter 40 verse 31. Ngunit ang mga nagtitiwala sa Panginoon ay muling magkakaroon ng lakas. Lilipad sila gaya ng isang agila. Tumakbo man sila ay hindi mapapagod. Lumakad may hindi manghihina. Isa lang po dito ang binabanggit dito. Every time na nagpipray ka, every time na nabababad ka sa presensya ng Diyos, nagkakaroon ka ng lakas. Kagaya po dito, kaya parang once na nagtitiwala ka sa Panginoon, hindi ka makakaramdam ng pagod. Kahit ilang taon ka na sa field, ilang taon ka na sa hindi mo mararamdaman yung lungkot, kahit na lumakad ka, kahit na tumakbo ka, sabi niya po doon, hindi ka mapapagod, hindi ka makakaramdam ng panghihina. So, binanggit po dito, ang prayer ay nakakapag-restored ng lakas. So, kapag time na nanghihina ka, is time na para mag-pray. Nanunumbalik ang spiritual discernment mo. Kaya binanggit ko po kanina rito na kapag nagpipray ka, mas nadi-discern po natin yung mga bagay na pagkilos ng Diyos at pagkilos ng kaaway. So, mahalaga po ito na kapag nagpipray ka, mas nalalaman po natin. At maganda po rito, hindi ka basta-basta nadi-deceive ng kaaway. Kayo, ito po. Kagaya ng agila, hindi siya sumusuko sa hangin. Yan. Every time na sinasagupa niya yung malakas na hangin, pansin po natin, every time na nilalabanan niya yung lakas ng hangin, unti-unti naman po siyang pataas. Pero kung papansin mo natin, kagaya ng kung i-handle tulad po natin sa isang ibon, na kapag time na hindi mo nilalabanan yung hangin, para po tayong isang Kristiyano na sapat na lang na kontento ka na lang sa kaya mong abutin. Kontento ka na lang, nairaos mo na lang yung prayer. Pero gusto po ng Diyos na mas mataas pa yung marating po natin. Yun. Ito po. Paano mo malalaman na under ka na ng kaaway? Paano po natin malalaman na may mga time pag minsan na kontrolado ka na ng kaaway? Isa po dito, may mga time talaga na paano mo natin malalaman? Isang dahilan po dito, kapag time na nagsuko ka na, ang nangyayari, nauulit-ulit lang. Naisuko mo na sa camp, naisuko mo na sa prayer, naisuko mo na sa maraming event ng spiritual activity. Pero ingat, pabalik-balik-balik yung mga bagay na sinusuko natin. At dito makikita po natin na pinaglaruan tayo ng kaaway. Under ka ng kaaway. So isang dahilan po dito, hindi maayos ang prayer life mo. Isa po dito, napanganda po nito, sabi niya, it is impossible to surrender to the Holy Spirit if you didn't pray.
So sabi niya po dito, imposibleng makapag-surrender ka na wala kang prayer. So dapat every time na nagsusuko ka, every time na nagsusuko po tayo, kailangan may prayer po tayo. Kasi kaya natin binabanggit, not by might nor by power but by Holy Spirit says the Lord. So kailangan natin ang tulong po ng Holy Spirit. So kasi bakit? Alam niyo po, mahina ang laman po natin. And kapag ang laman po natin ay nangibabaw, na walang anointing, walang prayer, na pag minsan may mga time talaga na, Lord, patawarin mo ako, Lord, sinusuko ko yung mga bagay nito. Pero pag wala po tayo sa presensya ng Panginoon, gaya ng binabanggit ko, paulit-ulit po tayong ilalampaso ng kaaway. Paulit-ulit po tayong kukontrolin ng kaaway. Kaya pag minsan, nang tagal-tagal na, Lord, bakit hindi ko maisuko? O kaya nang binabanggit po dito, bago tayo mag-surrender, ay kailangan nandun tayo sa diwa ng prayer. So nagpipray po tayo. Gusto ng Diyos, may marating ang prayer natin. Kaya kung consistent ang prayer at may quality ang mga prayer natin, para kang isang agila na nakabukas ang pakpak, makakarating ka sa mataas na lugar na bundok. At sa mataas na lugar, nandun yung powerful na anointing. Kaya binabanggit po sa ating mga turo po dati, niniwala ko na gusto ng Diyos na makarating po tayo sa Holy of Holy. Marating po natin yung pinaka-powerful place, high place, na gustong marating natin. Gusto ng Diyos na marating po natin. So kailangan talaga na sa prayer po natin, nandun yung pagpupursigin natin na makapag-pray po tayo ng maayos. So ano yung dapat natin gawin para mas makarating po tayo? Kagaya po ng kagaya ng isang mountain climber, hindi naman basta-basta makakaakyat yan sa pinakamataas na bundok kung wala siyang training, kung hindi siya nagpupursige, kung hindi niya titiisin yung lamig, yung init, yung pagod, yung hirap. Nako po natin, ganun din po sa mga prayer po natin. So makakarating ka sa high place dahil may lakas ka. Ang lakas ay galing sa prayer. Yun. Dahil sa high place na makukuha mo ang tagumpay at sa high place ay may power. Buksan mo nga po natin sa Deuteronomy chapter 32 verse 13. Yan. Basahin ko pong muli. Sabi po rito, verse 13, sila ang pinamahala niya sa mga kabundukan at pinakain ng mga ani ng lupa, inaalagaan niya sila sa pamamagitan ng pulot mula sa bangin at ang langis mula sa mga ulibo at tumutubo sa mga mabatong lupa. So naku po natin, kapag may prayer ka, kapag nandun yung ano po natin, sinisigurado ng Diyos kapag narating mo yung every time na nilalabanan po natin yung mga battle sa pagpe-pray po natin, sinisigurado ng Diyos na mararating mo yung high place o mararating po natin yung specific na lugar na gusto ng Diyos na marating po natin. Mas mararanasan po natin ang pagkilos ng Diyos, mas mararanasan po natin ang anointing na napagbisan hindi natin akalain na ganun pala ang gusto ng Diyos na ibuhos. Na kailangan talaga may gawin po natin. So, mamalaga po talaga yung prayer po natin every day. Yan. Kung di maayos ang prayer life mo, babagal ang usad mo. Yan, totoo po 'yun. Mas mahirapan kang makalapit sa Diyos. Nakuha po natin. So, mahirap kapag time na sinimulan mo nang hindi mag-pray. Na magpe-pray ka ngayon dahil ito po, masarap mag-pray kapag nasa church. Nasa loob ka ng simbahan kasama yung mga kapwa mo magagawa, kapwa mo pastor. Pero what if wala nang nakakakita? Ayan ang pinaka-battle po natin. Yun, mas magiging intimate ang relasyon mo sa Lord. Yan, nalala po natin yung mga Israelites. Every time na may pinupuntahan sila, may pinapagawa ang Diyos sa kanila, sinusundan po sila ng ulap. Nalala po natin. Kung papansin mo natin, sabi niya po dito, God's protection is under the cloud. Kung mapag-aaralan po natin, nandun ang protection ng Lord. Kung babasahin natin yung buong kwento, kung di mo nagkakamali, Amalekita, kung di po nagkakamali, kung sino po yung hindi sakop ng ulap, nasasakupan ng mga habang naglalakad yung mga Israelite, sila po yung napapahamak. Sila po yung nakakaranas ng kapahamakan at namamatay. Sama natin. So, ang protection mo ay nakadepende sa prayer life mo. Saka po natin. So, hindi po natin binabaliwala ang Word of God kasi kailangan po natin. Pero ito po, pinag-aralan po natin, napakalaga po ng prayer. Hindi pwedeng hindi po talaga tayo nagpipray. When you pray, ito po, when you pray, you exhale the flesh. When you pray, you inhale the Holy Spirit.
Ulitin ko po. When you pray, you exhale the flesh. When you pray, you inhale the Holy Spirit. O kagaya po ng ano po natin, na tuwing nagpe-pray daw po tayo, kailangan, kagaya po ito, kailangan po nating inhale na hindi masama sa pangatawan ng tao ay oxygen. Hindi po natin pwedeng i-inhale yung carbon dioxide. Bakit? Hindi makakatulong po o hindi maganda sa katawan po natin. Amen po. So, kailangan lang hapin po natin yung makakatulong po sa atin. Kagaya po dito, every time na nagpe-pray daw po tayo, ang kailangan po natin na ano na i-inhale ay yung presence ng Lord, yung Holy Spirit. And every time na nag-exhale po tayo, ang kailangan po natin i-exhale ay yung laman po natin, yung mga bagay na hindi gusto ng Diyos. Oh, tayo po natin sa bawat sasabihin po natin say, nakuha po natin, every time na nagpe-pray ka, nilalanghap mo yung presence ng Lord, yung power ng Diyos. At every time na nag-exhale po tayo, ini-exhale po natin, eh, ano po yung mga bagay na, yung mga ayaw ng Diyos, yung mga bagay na gusto ng laman. Nakuha po natin, eh, kahit na ayaw po natin gawin, kapag time na nasa prayer ka, isa lang po ang ginagawa ng Holy Spirit. Kinukonvict niya tayo na bitawan, iwanan, isurrender. Nakuha po natin, so malaking tulong po ito yun. So nakatulong po yun yung patungkol sa prayer, inhale and exhale. Yun. Kailangan mo mag-pray para mailabas mo ang flesh mo o yung kagustuhan ng laman mo. So nako po natin. So malaga, nandun po talaga tayo sa diwa ng prayer. Kailangan mo mag-pray para ma-inhale mo ang Holy Spirit para matulungan kang i-exhale ang gusto ng laman mo. So nako po natin. So tuloy po tayo. Every time na nananalangin tayo, ang kapangyarihan ng Diyos ay nare-release. Dahil dito, mas nagkakaroon ng eagerness na mag-pray. Pansinin po natin, ito po. Pansinin po natin, kapag type na may mga baguhan po tayong ni-invite. Sabihin po natin, within 1 month, na-meet niya po yung requirements, so tumanggap na siya ng tongues. Pansinin po natin, hindi mo maawat sa prayer. Na pag minsan, ikaw antok ka na sa prayer after na okay na yung 2 to 3 hours o 8 hours, yung isang miyembro kakatok pa sa pastor, may prayer po ba? Anong oras po ba yung prayer? Pray siya ng pray, sa prayer. Alam niyo po, nandun po yung kasabikan. Bakit? Nasanay na siya nasasanay siya na langhapin yung presensya ng Diyos. So, ano po natin? So, yun. Kagaya po nung banggitin ko po yung verse, sabi niya sa 1 Corinthians 9:27, kagaya ni Pablo, sabi niya, sinusupil ni Pablo ang laman niya. Kasi kalaban po talaga natin ay laman. So, kagaya ni Pablo, sinusupil niya yung laman niya in order na makarapit siya sa Diyos, mapagtagumpayan niya yung mga bagay bilang lingkod ng Diyos. So, worst thing you can do to yourself is to neglect your prayer. O, tandaan po natin ito po. Worst thing you can do to yourself is to neglect your prayer. Ito po. Once na hindi mo pinahalagahan or kinaligtaan mo mag-pray, huminto ka sa prayer, pahinto-hinto ka sa prayer, ang sabi po dito, worst ang pwedeng mangyari. Nakakatakot. Bakit po? Kapag pinabayaan mo ang prayer mo, apektado ang spiritual mo, physical mo, emotion mo, at lahat apektado, pati pamilya mo. Kaya pag time na nagulat po tayo, pag every time na okay po tayo sa spiritual, makita po natin yung resulta na ginagawa ng Diyos. Pero every time na hinahinto ka sa prayer mo, mababalitaan mo, Pastor, may nangyari po kay Mama. Pastor, ganito po yung nangyari sa pamilya ko. Eh, hindi po natin alam, pero isang binabanggit po dito na kapag nandun ka sa, pag wala ka ng prayer, hindi ka na consistent na nagpipray, i-stop po na yung pagpiprayer, sisimulan ng kaaway na putaktin, sirain, wasakin, na nakawin niya lahat ng mga testimony mo sa Diyos. So na po natin, ituloy ko po. Isa po dito, every time na wala po tayong prayer, panghihinaan ka. Every time na hindi ka na nagpipray, manlalabot ka, manlalamig ka. At take note po, every time na hindi ka na nagpipray, ang kaaway napapalakas natin. Napapalakas po natin ang kaaway. Yung tandaan po natin,
isa sa dapat po nating malaman na every time na huminto ka na sa prayer, ang kaaway napapalakas natin. Kasi kapag wala ka ng prayer, nandun na yung takot ka na, nandun na yung takot. Nandun na yung kapag may nagawa kang kasalanan, nandun na yung parang ano ka po natin, nahihiya ka nang lumapit sa Diyos. At sinasamantala ng kaaway para lumakas siya. Kaya bilang po tayo mga Kristiyano, lalo na pag nasa ministry, kailangan po talaga, lagi po tayong babad sa prayer. Di mo na mamalayan na lumalakas ang kaaway dahil wala ka ng prayer. Di ka na aware. So, hindi natin malalaman kasi wala na tayong prayer. Hindi na natin ma-discern, hindi na po natin matitik. Dahil lang sa wala na po tayong prayer sa buhay po natin, sa spiritual po natin. So, hindi natin ma-discern. At alalahanin po natin, kaya nga ito may kapangyarihan ang pag-pray. May kapangyarihan sa prayer. Mas nandun po yung pagtitiwala po natin sa kanon. Kasi kung hindi tayo naniniwala sa prayer, bakit pa tayo nagpipray? Amen po. So, kailangan nandun po yung consistent po natin sa pagpipray. Ito po, close ko po rito. Makipagbukasan po tayo sa Job chapter 21 verse 16. Basahin ko po sa inyo po. Sabihin nyo na lang po. Job chapter 21 verse 16. Pero ang totoo, ang pag-unlad nila ay hindi galing sa sarili nilang pagsisikap. Kaya anuman ang ipayo ng masasamang taong ito ay hindi ko tatanggapin. Verse 17. Pero madalang ang taong masasama na namamatay. Bihirang dumating sa kanila ang kahirapan o parusang pinapadala ng Diyos dahil sa kanyang galit. Bihira silang palayasin, hindi gaya ng dayami o ipana ipapapad ng malakas sa angin. Sinasabi ninyo na kapag hindi sila parusahan ng Diyos, ang mga anak nila ang parurusahan. Pero ang ganang sa akin, ang nagkasala ang siyang dapat parusahan ng Diyos para malaman nila at makikita ng kanilang kapahamakan. Hayaan ninyong matikman nila ang galit ng kapangyarihan ng Diyos. Kapag patay sila, hindi na nila alam ang mga mangyayari sa kanilang sambahinan. So, yan po ang pwedeng mangyari kapag hindi ka na nagpipray. Kapag wala ka ng prayer, lalarin po natin, laging walang liwanag. Kapag walang prayer, isa po dito, binabangit niya, wala ng leading. Wala nang magka-counsel sa iyo, wala nang protection. At sa po dito, binabangin niya dito sa under ng binasa po natin, wala nang preservation. Ibig sabihin, wala nang kalinga. 'Yun, hindi kanya maalagaan. Means hindi niya maibibigay yung mga pangangailangan po natin. So 'yan po yung bunga kapag na-neglect po natin ang prayer po natin. Binaliwala po natin yung prayer po natin. Nalilimitahan po natin ang pagkilos ng Diyos kapag hindi na po tayo nagpipray. So, binanggit po dito, dapat consistent ang prayer po natin at merong paglago sa prayer life po natin. Yan. Kagaya po ni David, nalala po natin sa Psalms chapter 5. Hindi na babasahin. Psalms chapter 5 verse 1 to 4, sabi niya po dito, alam niyo po, iba pa rin po yung nagpipray ka ng devotion. Si David, binabanggit niya po dito na from time to time, nakikipagtagpo siya kay Yahweh. Nandun yung pakikipag-fellowship niya sa Lord tuwing umaga. Kaya malaga po rin, once na kinalabit tayo ng Holy Spirit, maganda po yung prayer po natin, napalaga. Iba yung prayer sa umaga, magkaiba po. Iba yung pagkilos ng Diyos sa mga devotion po natin. Kagaya po ni David. Ngayon, close ko po dito. Ngayon, nalala ko po nung mga bata po kami, mahilig po kaming lumabas. Madaling salita, pumunta po kami sa ilog. Sumasakay po kami sa bangka. At yung bangka nito, wala po siyang pang balance. Ibig sabihin, bangka lang po siya na padiretso. Yan, nakasakay ka po doon. Nanguli kami ng isda kung ano man yung pwede namin makuha. Sa madaling salita po, alam niyo po ang ginagawa po namin. From time to time, meron kaming tabo na maliit. Tinatanggalan po namin ng tubig kasi nga, meron po siyang butas. Yan, pagtsatsagaan mo talaga. So, kung gusto mong wag lumubog, wag malunod, lalo na pag di ka marunong lumangoy, pagtsatsagaan mo talagang tanggalan ng tubig. Eto po, dumating yung time, nung mga bata pa kami,
dumating yung time, so nandun lahat yung mga pinsan, mga kapitbahay po namin, nakasakay kaming lahat. Hanggang so dumating yung time na pinunta nila sa gitna na pinakamalalim na part sa ilog sa amin. Ang nangyari, dahil sa nagkatuwaan sila, lahat sila marunong lumangoy, ang nangyari po, tumalon silang lahat at ako po ang nahiwan. Sa takot ko, dahil sa gitna ng ilog, extension po ng dagat, sumalalim po siya. Sa takot ko, dali-dali po akong tumalon simula sa sinasakyan po namin. Pagtalon ko, dahil hindi po ako marunong lumangoy, nagsimula na po akong lumubog. Lumubog. Yan, napakahirap po ng pakaramdam na ikaw ay nalulunod. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dahil hindi po ako marunong lumangoy. Pero ninyo po, ang ginagawa ko dahil naniniwala ko pag hindi ka marunong lumangoy, pipilit, kusang gagalaw yung kamay mo. Pipilitin mo makaahon kahit alam mo hindi ka makaahon, kahit hindi ka makaangat sa ibabaw ng tubig. Ayun niyo po, pinilit ko pong umahon ng umahon hanggang sa mamaya, hindi na ako makahinga, naninigip na yung dibdib ko kasi wala na ako makuha ng oxygen, hindi na makahinga. Ayun niyo po, syempre bilang tayo, kung ayaw mong mamatay, kung ayaw po nating mapahamak, gagawa at gagawa ka pa rin ng paraan. Pinilit ko rin pong lumangoy kahit nasa ilalim na po ako ng tubig. Ayun niyo po, pinilit ko pong makapunta hanggang sa mapadpad ako sa gilid. Hanggang sa pagdating ko sa gilid, merong isang nakaabot na kamay. Hanggang sa naninig ko, nung nakita kong literal na kamay, hinawakan ko yung kamay niya at alam niyo po, nasave ako. Naniniwala po, nung time po na yun, may mga taong nagpipray, kaya po ako naligtas. Pero ito, bakit ko po binanggit yun? Alam niyo po, dumarating yung time na bilang isang Kristiyano, every time na nagpipray po tayo, wag po nating hayaan na unti-unti po tayo lumubog dahil sa kawalan po ng prayer. Wag po nating hayaan na unti-unti tayong mapahamak dahil sa kawalan po ng prayer. Ibilang po tayo, hindi lang po ito patungkol sa paglangoy, patungkol sa pagkalunod. Alam nyo po, marami pong kaluluwa ang hindi marunong lumangoy. Maraming kaluluwa ang pwedeng mapahamak. Kinakailangan po yung time po natin. Hinahanap ng Diyos yung time po natin sa prayer. Kapag sa kinausap po tayo ng Diyos na mag-pray, ibigay po natin. So, tingin ko po, pwede po tayong mapahamak, pwedeng magkaroon ng problema sa pamilya po natin, sa ministry po natin. So, advice po sa atin ng Panginoon, manatili po tayo sa diwa ng prayer. At from time to time, maging consistent po tayo sa prayer po natin. Yun, paano maayusin ang prayer life mo? Kailangan mag-pray ka. Kailan mo malalaman na dapat ka na mag-pray? Kapag ayaw mo na mag-pray. So, naku po natin. So, mahalaga po ang prayer. Ang solusyon pa rin sa lahat, kailangan po talaga natin mag-pray na mag-pray. Ano man ang mga dahilan, ano man yung maging problema, ang sasabihin ng Diyos, kailangan may prayer ka pa rin. Kakamustahin ka ng pastor mo, o kumusta ka na? Pag minsan, bakit ka kinukumusta kasi may nangyari? Ang second na tanong, kumusta na yung prayer mo? Yan. O nga no, Lord, hindi na pala okay yung prayer ko. So it's time po na, encourage ko po na ayusin po yung prayer life po natin. Kahit wala po nakakakita, kahit wala po tayo sa Diyos, maging faithful po tayo. At diniwala po ko, iingatan po tayo ng Diyos at lahat kayang proteksyonan ng Diyos. Okay, manalangin po tayo, Panginoon. Nagpapasalamat kami sa mga oras na ito. Dalayan ko, Panginoon, na bigyan mo kami ng kalakasan, katatagan, kagaya ng mga agila na hindi makakaramdam ng pagod, hindi manghihina, dahil alam namin, Panginoon, God, na lagi mo kaming kasama. Salamat, Panginoon, God, sa patuloy na pagkilos mo sa buhay po namin, Panginoon. Lord, patatagin mo kami spiritually. Nagpapasalamat kami, O God, na may mga leaders kang ginagamit, Panginoon, O God, upang turuan kami kung paano pang mas mapalapit pa sa iyo, Panginoon. Salamat, Panginoon. Salamat, Holy Spirit, dahil pinapalalahanan mo kami sa time na nang nangihina kami. Salamat, Holy Spirit, dahil patuloy mo kaming tinuturuan kung ano yung mga dapat namin gawin. Salamat, O God, sa iyong mga salita. Salamat, Panginoon, sa patuloy na pagkilos mo sa buhay namin. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Yun lamang po, naway nakatulong po sa atin, maging faithful lang po tayo. So muli, magandang hapon po.